Grabe ka ulan naman po, pre. Ganay, no? Grabe. Pero panalangin, puning ulan, pre. Ito yung mga tanong ba, no? Buhi ang taong Uy, apil ko mo sa akong misyon. Ano na misyon na? Kanta. Para sa manang kanta ha? Para sa Mr. Atang fans. Para sa mga Mr. Atang? Sure ka? Kaila rin mo na sila? Kailan ako ng Mr. Atang? Okay. Nya, musabay mo kanta. Ay, di man may kabaluan na. Maminaw lang siguro may. Kung lang. Apila na lang may kanta. Sige. Santang gikantahan mo sila. Okay. Sige. Dito ato bang sa ilaha? Pwede ko. Kay maminaw raman may. Rada. Ako sa ngayon, Unsa man ang kanta ha? Isinilang ka sa mundong ito. Okay kana. Katong pagkahibugso na mo. Anak. Wow. Grabe mo gitar mo. Grabe. Nung isinilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang. Grabe ka to. Ang kamay nila. Uwang-uwa man kayo dito. At ang nanay at tatay mo pinalaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. Wow. Grabe mo gitar ba? At sa gabing napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. Yeah. At sa umaga na may halong ka ng iyong ama, tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga'y malaki ka na, inais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinaway mo. Ay, Tidyo. Di mo man lang iniisip na ang kanilang ginagawa ay para sa'yo. Wow! Magic! Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila ipinapansin. Grabe! Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan ang iyong inang lumuluha, pag ang tanong na ba't ka nagkaganyan? Pag nasisisi at sa isip mo, nalaman mo, ika'y nagkamali. Pag nasisisi at sa isip mo, nalaman mo, ika'y nagkamali. Wow, grabe. Kuha kayo ni mo. Kuha kayo ba? Okay. Unsa man ni? Unsay wala ra mi hatag, wala ra mi kwarta. Kwarta dyan. Okay lang, okay lang kay. Mission ni mo. Mission man ako ni. Okay. Mga Mr. Atang, shout out sila nagtanaw. Okay, padaan lang sa pagsuporta sa Mr. Atang. Ingnan nga i-share ni I-share ni sa inyo ang mga kauban kay follow ni. mission namo ni. Okay, daghang salamat no. Daghang salamat sa mga Thank you kayo. views. Sige. Nya ato sa ako na ako mission. Sige. Ito ni bahala na. Ito na bahala dia. Ay, diri.